Good afternoon po uli sa lahat, sa ating mga grade 10 Batang Mandunong na makakasama naman natin ngayong hapon. Sa ating mga home learning partners, so nagbabalik po ang Math Team Mandaluyong sa aming Project SOAR, Series of Online Academic Review of Mathematics in CLAID Learning Modules. So ngayon naman po ay panibagong teacher ang ating makakasama. Siya po ay isa sa mga pioneer teachers ng Highway Hills Integrated School, High School Department. Siya rin po ay naging MTOP trainer and speaker ng mahabang panahon. Siya po ay isa sa mga MTOP scholars ng batch 2013. At siya po ay civil service math reviewer sa Mandaluyong City Hall employees. So, welcome po natin sa hapong ito, Sir Maurice Merlas of Highway Hills Integrated School. Hello, Sir Mau. Good afternoon. Ang ganda ng hair ni Sir Mau. Bumati ka muna, Sir Mau. Okay, sir. Thank you, sir. Good afternoon po. Okay, thank you, Sir Leslie, ang aming napakasipag na EPS na mathematics, for giving me this opportunity. Kahit di man ako gaanong techie, pero para sa Batang Mandunong, push lang. Good afternoon sa ating mga SD officials, headed by Dr. Romela Cruz at sa aming CID Chief, Dr. Angie Mendoza. Sa lahat ng ating manonood na magulang, mga kaguro ng SDO Mandaluyong, at syempre sa ating mga Batang Mandunong. Lalong-lalo na sa mga math teachers ng Highway Hills Integrated School, of course, sa aming principal, Dr. Corazon Arroyo, at sa aming mga sa Highway Hills Integrated School. Shoutout nga pala sa aking mga math babies, sa 10S J. Barron, 10 saka 10 Mendel, at sa aking mentor na naging dahilan kung bakit ako naging teacher sa maths, Ma'am Gina Flores, kasi proud ako na maging isang pabelya. Wow. At syempre sa aking mga pamilya na nandoon. Ayan. Okay, Sir Mau, thank you. Yan si Ma'am Gina, talagang ano na rin yan, no? Isa yan sa ating mga kasama, isa sa mga math coordinators ng Division of Mandaluyong. At syempre, thank you kay Ma'am Dr. Corazon Regino, no? Talagang napaka-supportive. 2 teachers na ang nakasama natin ngayong umaga na galing sa Highway Hills. So sige, Sir Mau, pwede na tayong magsimula. Nag-aantay na ang ating mga home learning partners at ang mga grade 10 Batang Mandunong. Okay po. Isang mapagpalang tanghali sa ating mga magulang, mga guro, at mga mag-aaral. Welcome to our Project SOAR, series of online academic review of mathematics CLAID learning modules. I am Sir Maurice, a teacher from Highway Hills Integrated School, and I will be your reviewer for the first week of mathematics for grade 10. Pero bago tayo magsimula, siguraduhin lang po natin na hawak ninyo ang inyong CLAID module, ballpen, at papel. Kaya tara na, tayo nang matuto. Umpisahan na natin. Ang unang topic natin ngayon is ang module 1A, which is generating and describing patterns. At ang objective natin ngayon is to generate and describe patterns. So, umpisahan muna natin sa ating review. So, each item below shows a pattern. So, answer the given questions. So, kung mapansin natin, sa number 1 na given, ay shape ang ating given. So, dito, meron tayong 1, 2. So, dapat ito ay maging 3. So, since isa lang naman ang kailangan natin, gagayahin lang natin ang sunod na shape na ito. So therefore, ang ating shape dito ay ganito.
Yan. Kasi dapat ang ating sagot dyan ay 1, 2, and then maging 3. Okay, for number 2, what is the next number? Kung mapansin naman natin sa pangalawang example, number naman ang ating given. So ano kayang napansin natin na ang 10 ay naging 20? So ibig sabihin, nag-a-add lang tayo ng 10. At ang 20 naman ay naging 30. So ibig sabihin, nag-a-add tayo ng 10. So ibig sabihin, mag-a-add lang tayo ng 10 sa bawat term. So 10 plus 10 becomes 20. 20 plus 10 becomes 30. Plus 10 becomes 40. Then plus 10 becomes 50. So our answer is 50. Yan. Okay, next. So illustrate naman natin ang next shape nito. So sa una, kung napansin natin, meron lang tayong isang dot. And then, nagkaroon siya ng 2 dot. Nagkaroon siya ng 3 dots. 4 na dots. 5 dots. So, ibig sabihin, ang kasunod nito na pattern ay meron tayong 6 na dots. So, maglagay muna tayo ng 6 na dots. Then, meron tayong 5. Then, 4. Then, 3. 2. And then, 1. At kung i-connect natin yan, makabuo pa rin tayo ng triangle. Okay? So now, for number 4, what is the next number? So dito naman, number naman ang ating tinitingnan. So ang 5 ay nagiging 3. So ibig sabihin, magbabawas lang tayo ng 2 sa bawat number. So 5 minus 2 becomes 3. 3 minus 2 becomes 1. 1 minus 2 equals negative 1. And then negative 1 minus 2 is negative 3. And then negative 3 minus 2 becomes negative 5. So our answer is negative 5. Okay, so ganun lang. So kung mapansin natin, kung shape ang ating tinitingnan, tingnan lang natin kung what will happen sa shape. And then kung number naman, ano kaya ang nangyari naman sa number? Kung nagbabawas ba tayo, nag-add ba tayo, nag-multiply or nag-divide. Okay, so napunta tayo sa ating let's study. Were you able to find patterns and get the next number? Of course, dun sa ginawa natin kanina, nakuha natin yung pattern. Kasi nakuha natin yung next na shape at yung next number. So the set of shapes and the set of numbers in the review are called sequences. So ang tawag daw natin sa mga yun ay sequences. Kung may pattern tayong nakikita, ang tawag natin doon ay sequences. So ano ba ang sequence? So a sequence is a set of numbers that are governed by a certain rule that follow a certain pattern. So each element of a sequence is called a term of the sequence. So terms are separated by comma when the sequence is written in listing form. Kung isulat daw natin ang mga term natin, so dapat i-separate lang natin siya by comma. So consider natin yung sequence na ito. So a sub 1, comma, then a sub 2, comma, a sub 3, comma, then ellipsis, and then comma, up to a sub n. So ibig sabihin, hindi natin alam kung hanggang ilan ang ating term. So, ang n na to, nagde-denote siya kung ilan ang term sa ating sequence. So, in this sequence, a sub 1, so ang basa po niyan ay a sub 1, hindi po siya a1, is the first term. So, ang basa po niyan ay first term, a sub 2 is the second term, and so on. So, ito naman ang tinatawag natin na nth term kasi hindi pa natin alam kung pang ilan. So note that the subscript, so ito po yung mga tinatawag nating subscript, yung maliit na number na yan. Ito naman letter kasi hindi pa natin alam kung pang ilan ang ating term.
Nag-indicate yan ng position ng term in the sequence kung pang ilan. So hence, A sub n is the nth term of a sequence. So kung ang ating n ay 50, so that is the 50th term. Kung yan naman ay 100, that is the 100th term ng isang sequence. So remember, a sequence is a list of numbers in a specific order. Okay, so now punta tayo sa ating let's practice. So determine how the next term in each sequence can be found. Then find the next term in the sequence. So kung napansin natin sa number 1, nag-a-add lang tayo ng 7. So kung nag-a-add tayo ng 7, 7 naging 7 plus 7 becomes 14, plus 7 becomes 21, plus 7 becomes 28. So therefore, pag mag-a-add tayo ng 7, it will become 35. So the answer is 35. Okay, yan. Okay, punta tayo sa number 2. Okay, sa number 2. So ano naman kayang nangyari dito sa number 2? So ang 5 ay naging negative 6, naging negative 17, naging negative 28. So ibig sabihin, ang 5 ay naging negative 6, nagbabawas lang tayo ng 11. So 5 minus 11 equals negative 6, minus 11 is negative 17, minus 11 is negative 28, minus 11 is negative 39. So the answer is negative 39. Okay. So punta tayo sa number 3. So 3 becomes 5, 5 becomes 7, and ang 7 naging 9. So by the way, isulat po na natin dito. Ito ay nagsusubtract tayo ng 11. Okay. Now, ito naman, nag-a-add naman tayo ng 2 sa bawat term natin. So, kung nag-a-add tayo ng 2, 3 plus 2, 5 plus 2, 7 plus 2, 9 plus 2 is 11. So the answer is 11. So punta tayo sa number 4. Nandito ang number 4. Okay. Dito naman, kung napansin natin, nagmumultiply tayo ng 3. So 1 times 3 equals 3. Times 3 is 9. Times 3 is 27. Times 3 is equal to 81. So the answer is 81. Okay, puntahan natin yung number 5. So, ano kayang ginawa dito na ang 2 ay naging 1/2? So, nagmumultiply tayo dito ng 1/4. Okay, so we have to multiply it by 1/4. Okay, 2 times 1/4 is 2 over 4. And then in lowest term natin, magiging 1/2. And then 1/2 times 1/4 equals 1/8. Times 1/4 is 1 over 32. Times 1/4 is what? 128. So the answer is 1 over 128. Okay, so ganun lang. So kung mapansin natin, kung shape ang ating tinitingnan, tingnan mo lang kung ano ang nangyari sa shape. Pag number naman, tingnan natin kung ano kayang ginawa dun sa number. So ganun lang muna sa ating module 1A. Okay, punta tayo sa ating next module. Okay, sa ating module 1B is finding the next few terms of a sequence. So ang objective natin is to find the next few terms of a sequence. So punta muna tayo sa ating review. The Noodle Palace sells lunch specials for 150 pesos with a delivery charge of 50 pesos per order. So fill the table with a corresponding cost for each number of orders of the special noodles. Okay.
So, bakit kaya pag isa lang in order niya ay 200 pesos ang cost? Kasi, ang binabayaran niya sa kanyang order is 150, pero meron siyang 50 na delivery charge. So, ibig sabihin, that is 200 pesos ang kanyang ibabayad. Pero pag dalawang kanyang in order, babayaran lang natin ng dalawang 150 plus delivery charge kasi isang delivery charge lang naman ang ating binabayaran pag nagpapadeliver tayo. So, lagi lang tayo mag-a-add ng 150 kasi yun lang ang ating i-add kung ilan ang ating in-order. So, kung isa ang ating in-order, 200. Pag dalawa is 350. Pag 3 is 500. Pag apat ang in-order niya, so that is 650. Kasi again, nag-a-add lang tayo ng 150. And then pag lima ang kanyang in-order, so that is 800. Pag anim naman ang kanyang in-order, so that is 950. At pag 7 naman ang kanyang in-order, so that is 1,100. Okay. So kung napansin natin, 150 pesos lang ang ina-add natin sa bawat order niya sa Noodle Palace. Okay. So let's study. So in our Let's Review, as you continue to order special noodles, you will obtain an infinite sequence. So 200, 350, 500, 650, ellipses. So ang tawag natin dito sa tatlong dots na yan ay ellipses. So ang ellipses dots indicate that the sequence goes infinitely. Sabihin, nagtuloy-tuloy ang ating sequence. Yun ang ibig sabihin ng may tatlong dot. So, ang tawag natin dyan ay ellipses. However, if you stop ordering the special noodles, the sequence will be finite. So, 200, 350, 500, 650. So, finite naman siya pag nag-stop naman tayo ng pag-order ng ating special noodles. So, ganun lang. So, pag infinite, ibig sabihin tuloy-tuloy lang siya. And then, finite naman siya pag nag-stop naman ang kanyang number o yung sequence. So sequences may be either finite or infinite. A sequence is finite if it has finite number of terms. That is, if the last term of the sequence may be identified. So pag na-identify natin ang last term ng isang sequence, ang tawag daw natin sa sequence na yun ay finite. The sequence A sub 1, A sub 2, A sub 3, lagyan natin ito ng comma, ellipses, comma, to A sub n is a finite sequence with n terms. So, kung pansin natin, hindi pa natin alam kung hanggang ilan ang ating terms kasi n ang nakalagay. So, kagaya ng sinabi ko, sa nauna nating sinabi na ang n ay nag-indicate kung ilan ang term ng ating sequence. So, nag-stop naman siya. So, sabihin, ang ating sequence ay isang finite with n terms. And the last term is A sub n. So, to denote an infinite sequence, we use ellipses at the end of the sequence. The sequence A sub 1, A sub 2, A sub 3, ellipses is an infinite sequence. Kasi hindi naman siya nag-stop. Hindi natin alam kung hanggang saan na magtatapos. Kaya siya tinatawag na infinite sequence. Okay, so remember, a finite sequence is a sequence that has last term. So, finite sequence siya pag meron siyang last term. And then, pag wala naman siyang last term, ang tawag naman natin sa sequence na yon is infinite sequence. So, ganun lang ang pagkakaibahan ng finite sequence sa infinite sequence. Okay, so now, punta tayo sa ating let's practice. So list the next three terms of each sequence. So 2, 7, 12. So kung napansin natin, nag-a-add lang tayo dito ng 5.
So 2 plus 5 becomes 7 plus 5 becomes 12 plus 5 is 17 plus 5 is 22 plus 5 is 27. Okay. Now, negative 4 naging negative 1. And then negative 1 naging positive 2. So, ibig sabihin, nag-a-add tayo ng 3. So, negative 4 plus 3 becomes negative 1 plus 3 becomes positive 2 plus 3 is 5 plus 3 is 8 plus 3 is 11. So, yan ang ating next 3 terms. How about this one? So, 1 over 5 naging 4 over 5. So, sabihin, nag-a-add lang tayo ng 3 over 5 or 3/5 sa bawat term. So, 1/5 plus 3/5 equals 4/5. And then, 4/5 plus 3 over 5 equals 7 over 5. And then, 7 over 5 plus 3 over 5 becomes 10 over 5. But 10 over 5 can be reduced or pwede siyang i-ano natin ang kanyang lowest term as 2. Kasi pwede siya maging whole number. Kasi ang 10 divided by 2 ay 10 divided by 5 rather ay 2. So now, punta tayo dun. Ang 2 ay 10 over 5. So mag-a-add ulit tayo ng 3 over 5. So that is 13 over 5. Then mag-a-add ulit tayo ng 3 over 5. So that is 16 over 5. Okay. Kung napansin nyo, kung kaya naman siyang i-divide, gawin na natin siyang whole number. Pero pag hindi naman siya kayang i-divide, so as is na lang siya. Pero be sure na yan ay naka-lowest term. Pero pag hindi siya naka-lowest term, okay lang na naka-improper fraction siya. Okay? So now, for number 4, 3 plus 3 plus 3 is 6 kasi nag-a-add lang tayo ng 3 dito. So 3 plus 3 becomes 6. Ay, hindi pala to add. So we have to multiply. So 3 times 2 is 6 times 2 is 12 times 2 is 24. So times 2 is 48. Times 2 is 96. Okay. So lagi natin tandaan, class, na tingnan muna natin kung ano bang ginawa natin. Kung nag-a-add tayo, di ba pwede naman tayo mag-add ng 3. Pero pagdating dito, hindi naman siya pwedeng mag-add ng 3 kasi pag mag-add tayo ng 3 dyan, dapat 9. So, ibig sabihin, meron siyang iba pang pattern. So, ibig sabihin, mag-isip ka ng ibang way kung bakit siya naging ganyan ang ating terms. So, sa nangyari dito, nag-multiply tayo ng 2. So, 3 times 2 is 6, times 2 is 12, times 2 is 24, times 2 is 48, times 2 is 96. So, now, punta naman tayo sa number 5. So, 1 over 3. So, naging 1. So, nag-multiply lang tayo ng 3. Kasi 1/3 times 3 is equal to 1. Times 3 is 3. Times 3 is 9. Times 3 is 27. Times 3 is 81. Okay? So, ganun lang. Okay, punta tayo sa ating next module. Okay, sa module 1C naman is finding the general term or the end term of a sequence. So, ang objective naman natin this time is to find the general term or the end term of a sequence. So, magkaroon na tayo ng ating review ulit. So, how many triangles is in the first figure?
So kung mapansin natin, ang binibilang natin dito ay mga unit triangles. Ibig sabihin ng unit triangles, ang sides lang dito is 1 by 1 by 1. So ganun lang ang ating binibilang dito, hindi yung malaki o mas malaki pa. So yun lang ang binibilang natin dito. So pag first figure, isa lang ang ating triangle. So sa second figure, meron tayong 4 na triangle. And then sa third figure, meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So 9 na triangle. So kung i-summarize natin yan dito sa table natin, sa first figure natin, meron tayong isang unit triangle. And then sa second figure, meron tayong 4 unit triangles. And then sa ating third figure, meron tayong 9 unit triangles. So now, paano kaya pag meron na tayong pang-4 na figure, may pang-5 figure at pang-6 na figure? So, sabihin, mag-drawing pa ba tayo? Of course, hindi na, di ba? Kasi pag mas marami pa yan, pag drawing pa natin yan, mas mahirapan na tayo. So, isipin natin kung ano kaya ang nangyari dyan sa ating sequence. So, ang 1 ay naging 1. Ang 2, 4. At ang 3, 9. So, kung pansin natin, parang in-square lang natin ang ating number of figure which is x. So, 1 squared is 1. 2 squared is 4. 3 squared is 9. So, therefore, dito, i-squared lang natin ang 4. So, that is 16. At dito naman, squared natin ang 5. So, that is 25. And lastly, squared natin ang 6. So, that is 36. So, if x is the number of figures, so ito yung mga number of figures. Ito yun, 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then, ang number of unit triangles naman ay f of x. Yan naman yung 1, 4, 9, 16, 25, 36. So, what if kaya pag gagawa tayo ng pang-4 na figure? So, drawing kaya natin. Try natin. So, ito yung ating pang-4 na figure. I-check natin kung tama ba. Okay, so bilangin natin. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, therefore, tama ang ating answer. So, if x is the number of figures and f of x is the number of unit triangles in each term, what rule or equation will satisfy the sequence? So, kung napansin natin dito na ang rule or equation na ating sinusunod ay ni-square lang natin ang number of figures which is x. So, f of x is equal to x squared. So, yan ang ating formula or equation. Okay? So, punta tayo sa ating let's study. So, mathematically, a sequence can be thought of a function whose domain is the set of positive integers. So, positive integers lang daw ang ating domain. Okay, for example, we write the terms of the sequence f of 1, f of 2, f of 3, f of 4, f of 5, f of 6. So, saan ba galing yung 1, 2, 3, 4, 5, 6? So, yan yung mga number of figures natin kanina. So, ito yung first figure, the second figure, the third figure, the fourth figure, the fifth figure, and so on. So, pag isulat naman natin siya as a term, so that is the first term, that is a sub 1, the second term is a sub 2, the third term, the fourth term, the fifth term, and the sixth term, and so on. So we can now generalize the definition
of a sequence as a function whose domain is a set of positive integers. So take note na ang domain natin ng ating sequence is a set of positive integers lang kasi wala namang negative 1 na figure. So usually, a set of positive consecutive integers ito. So magkasunod lang ang ating mga integers. So the function values a sub 1, a sub 2, a sub 3 are the terms of the sequence. So ito naman, ang mga tawag naman natin dito ay mga terms. Okay? So now, observe natin yung given na ito. So give the first three terms of the sequence. So a sub n is equal to 3n plus 1. So dito sa ating given, 3, ang ating rule is 3n plus 1. At meron tayong n is equal to 1, 2, 3. So saan galing yung 1, 2, 3? Kasi ang hinahanap naman kasi natin ay first 3 terms. Pero pag hinahanap natin ay first 5 terms, so ang n natin ay hanggang 5. So depende yan kasi ang n nga, sinabi ko kanina sa previous na lesson natin, na ang n ay nagde-denote kung ilan ang ating terms. So n is 1 kasi first 3 terms, 2, 3. So yan ang ating n. So substitute lang natin siya dun sa formula na n. Okay, so 3. So ito yung 3 natin. Then substitute n as 1. So 3 times 1 is 3 plus 1. So that is equal to 4. Okay? So now, substitute naman natin kung n ay 2. So 3 times 2 is 6 plus 1 is 7. And then, pag ang n naman natin ay 3, substitute ulit natin yung 3 dun sa n. So 3 times 3, so that is 3 times 3, that is 9 plus 1, so that will become 10. Thus, the first 3 terms of the sequence a sub n is equal to 3n plus 1, wherein ang ating n is 1, 2, and 3 are 4, 7, and 10. Okay, ganun lang ang pagkuha ng ating first 3 terms kung given ang rule or equation. Okay, how about sa number 2? So give the formula for the nth of the sequence 5, 7, 9, 11, and then and so on. Kasi hindi natin alam kung hanggang ilan ang ating terms. So since the first differences are equal, the formula is linear. So pag nakita daw natin na pag ang ating differences ay nasa unahan siya, sa unang line pa lang, ibig sabihin, yan ay isang linear. So paano ba nakuha ang 2? So parang ganito lang. Kukuha tayo ng dalawang consecutive na terms. So yan. So 7 minus 5 is 2. Okay? And then ito naman. Parang pabalik ang ating pag-subtract. So 9 minus 7 is 2. And then dito naman, ulitin ko, dapat magkasunod ang ating titingnan. Then isusubtract natin sa kanyang preceding term. Ibig sabihin na preceding yung nauna sa kanya. So 11 minus 9 is 2. Kaya siya, kung mapansin natin, tagtuto ang ating ina-add sa bawat term. So since nasa first differences na siya nag-equal, linear siya. So now, ang first term daw natin ay 5. Nakita natin dito na ang first term ay 5. Okay. Pero ang ina-add natin, isusulat natin yan dito na ang ina-add natin palagi ay 2. So 2, and then this is our n. Kasi this is our first term. Multiply lang natin. So 2 times 1 is 2. Pero ang first term daw natin ay 5. So paano ba maging 5 ang 2? So mag-a-add lang tayo ng 3 para maging 5 yan ang ating first term. So ganun lang. Okay. So now, punta naman tayo sa ating second term. So ang second term naman natin ay 7. Okay. So, again, ito yung ating 2.
kasi palaging 2 ang ating ina-add. And then this is the second term. So yan ang ating second term. So substitute lang natin yung n na 2. So 2 times 2 is 4. So now, paano yan? 7 ang ating second term. Ang 2 times 2 ay 4 lang. So therefore, mag-a-add lang tayo palagi ng 3. So ganon. Okay. How about the third term? So substitute lang natin ulit. So again, saan galing yung 2? So ito yon. Kasi palaging 2 ang ating ina-add sa bawat term. And this is the third term. So 2 times 3 is 6. So since ang ating third term ay 9, is 6 lang ito. So therefore, mag-a-add tayo ng 3 para magiging 9. Okay? Then ang fourth term natin, so palagi lang tayo mag-a-add ulit ng 2. And then this is the fourth term. Kaya siya naging 4 dyan. Kaya 2 times 4 is 8. 11 ang ating hinahanap sa ating fourth term. Kasi ang fourth term doon natin ay 11. 8 lang ito. So paano siya maging 11? So mag-a-add lang tayo ng 3. Kaya siya naging 11. So ano kaya ang ating formula or ang ating rule? So ang rule natin ay a sub n, kung saan ang n ay nagsasabi kung ilan ang ating term is 2n plus 3. So saan galing yung 2? Ito yon, kasi laging 2 ang ating ina-add, and then n, kung pang ilang term, then palagi tayong nag-a-add ng 3 sa kanila. Kaya ito ang ating formula o ating rule. Okay? So now, punta tayo sa ating next example. Give the formula for the nth of the sequence 2, 5, 10, 17 ellipses. So, ang solution natin dito, kung pansinin natin, kung isubtract natin ang 5 minus 2, 3. And then dito naman, subtract natin, 10 minus 5 is 5. Dito naman, 17 minus 10 is 7. Hindi pa siya equal. Diba sabi natin dapat mag-equal siya, hindi siya nag-equal. So, sabihin, hindi siya linear. So, pag ganyan, ituloy lang natin ang pag-subtract sa kanya. Yung second line natin ay susubtract natin. So, 5 minus 3 is 2. And then, this one, 7 minus 5 is 2. So, kung napansin natin dito, sa ating example, na nasa second differences na siya nag-equal. So, pag sa second differences na siya nag-equal, ang ating formula ay isang quadratic. Ano ba yung quadratic? Pag sinabing quadratic, ang ating exponent ay 2 or in-squared lang natin siya. So now, punta tayo sa ating pagkuha ng formula. So, sa ating first term ay 2. So, ano yun siya? So, kung 2 ang ating first term at yan ay ating first term at sabi yan ay isang quadratic, so squared lang natin siya. So, 1 squared is 1. So, paano yan? Ang first term natin ay 2. So, kailangan nating mag-a-add ng 1 para maging 2 ang ating first term. Okay? And then, a sub 2 or the second term is equal to 5. Ito naman yung 5. Okay. So, 2, kasi yan ang ating second term at yan ay quadratic, kaya squared natin. So, 2 squared is 4. Paano yan? 5 ang ating second term. So, mag-a-add lang tayo ng 1 para maging 5. How about the third term? So, the third term is 10. So, since third term siya, ayan, kaya siya 3. Then, squared lang natin kasi quadratic. And then, squared natin siya kasi quadratic nga siya, as I said. Squared natin siya. So, 3 squared is 9. So, take note na hindi po natin yan minumultiply kasi yung kamalian natin na minumultiply natin yan. So, exponent ang nagsasabi kung ilang beses natin imumultiply ang ating base, which is 3.
Kaya dito, ibig sabihin yan, that is 3 times 3. Dalawang beses na multiply ang 3. So 3 times 3 is 9. 10 ang ating third term. Kaya mag-a-add lang tayo ng 1. Okay? So now, how about the fourth term? So ang fourth term natin ay 17. So ang fourth term naman natin, so that is 4. So squared natin siya kasi yan ay quadratic. So squared lang natin. So that is 16. So 16, paano yan? 17 yan. So mag-add lang tayo ng 1. So makukuha na natin kaagad yung formula. Ng formula pala natin or yung rule natin ay a sub n is equal to n squared kasi n kung pang ilan ang ating term, squared lang natin siya kasi yan ay quadratic at palagi tayong nag-add ng 1. Okay, so for example, ang ating kasunod dito ay 5. Kung halimbawa ito ay 5, pang fifth term. So ano kaya ang ating fifth term? So ang fifth term natin ay 26. So bakit siya maging 26? Kasi a sub 5, so that is the fifth term. So 5 squared. So 5 times 5. So ulitin ko, 5 times 5, hindi po siya 5 times 2. So that is 5 squared is 25. E plus 1 pa. So the answer is, so ang ating fifth term is 26. Okay? Kaya ang ating fifth term ay 26. So always remember na a sequence is a function whose domain is the set of positive integers. So kung napansin natin, ang ating mga domain lang natin ay mga positive integers lang. Kaya 1, 2, 3, 4. Walang mga negative dyan. So, lagi siyang positive na laging umpisa sa 1, 2, 3, 4. Kaya yun ang ating mga set of positive integers. Kaya yun ang ating domain na set siya ng positive integer. So, it also means an ordered list of numbers. So, each number is also, each number in a sequence is called term. So, kung isulat daw natin siya, so that is a sub 1. Okay, so ito yung mga ating mga positive integer. So, ang kasunod niyan, consecutive is 2. And then next is 3. Kasi mga set of positive integer siya. So, ito yon. So, 1, 2, 3. And then, ang tawag daw natin sa mga to ay term. Okay? Now, punta tayo sa ating let's practice. So find the nth term. So find the first 3 terms of the sequence given the nth term. Okay. So this is the first term, the second term, and the third term. Kasi tatlo lang naman na terms ang ating hinahanap. So substitute lang natin ito dun sa n. So pag ating first term or a sub 1, so substitute natin yung 1 dyan. So 3 times 1 is 3. Minus 2 is 1. Okay? Now, substitute naman natin ng 2. 3 times 2 is 6. Minus 2 is 4. Substitute naman natin ng n natin as 3 kasi that is the third term. So 3 times 3 is 9. Minus 2 is 7. Okay? Now, punta naman tayo dito. Substitute naman natin yan ng ating n ay 1 kasi first term. So, 10 minus 5 times 1. So, 5 times 1 is 5. So, 10 minus 5 is 5. Okay, so what if second term? So, kung second term yan, ang ating n ay 2. Kasi that is a sub 2. So, kung 2 yan, 5 times 2 is 10. So, 10 minus 10 is 0. Okay. So, now, paano naman pag third term? So, pag third term yan, that is a sub 3. So, 5 times 3 is 15. So, 10 minus 15 is equal to negative 5.
Okay. So, napunta naman tayo dito. So, ang ating n ay 1. So, 1 squared is 1 minus 2 times 1 is 2 plus 1. So, 1 minus 2 plus 1 is 0. Kasi 1 minus 2 is negative 1 plus 1 is 0. Okay. So, what if pag yan naman ay ating second term? So, pag second term yan, substitute lang natin ito ng 2. So, 2 squared ay 4. So, 4 minus 2 times 2. So, 2 times 2 is 4. So, 4 minus 4 is 0 plus 1. So, the answer is 1. Okay? So, now, pag yan naman ay third term, so 3 squared, kasing n natin ay 3. So, 3 squared is 9. And then, 2 times 3 is 6. So, 9 minus 6 is 3 plus 1. So, that will become 4. Nakuha ba? Okay. So, now, for number 4. So, sa first term naman natin, substitute natin ang first term ay 1. Kaya, 2 raised to 1. Again, since ang ating n ay ating exponent, siya ang nagsasabi kung ilang beses natin minumultiply ang ating base. So, since 1 lang naman siya, so the answer is 2. Okay. Pag ang ating n naman ay 2, 2 raised to 2. So, 2 raised to 2 is 4. Okay? And then, 2 raised to 3. So, tandaan natin, hindi po siya 2 times 3, kundi 2 raised to 3, which is 2 times 2 times 2, or tatlong beses natin i-multiply ang ating base. Kaya 2 times 2, 4 times 2, so that is equal to 8. Punta tayo sa ating last number. So, a sub n is equal to n plus 1 over n. So, laging tandaan natin, pag fraction naman ang ating rule, tingnan lang natin kung meron ba siyang n sa numerator at denominator, and then saka natin siya substitute. So, substitute natin dito ang 1, substitute din natin dito ang 1. So, 1 plus 1 is 2. Divide by 1. So, any number divide by 1 is ganun pa rin naman. Kaya, 2 divide by 1, so 2 pa rin siya. Okay. So, now, what if yan ay second term? So, kung second term yan, ang ating n is substitute natin ng 2. 2 plus 1 is 3. So, that is 3. Then, ang denominator natin ay 2. So, that is 3 over 2. So, kagaya ng sinabi ko nga, pag ang ating sagot ay fraction, so dapat tingnan natin kung naka-lowest term ba siya, or kung kaya ba natin siyang i-divide. Kung kayang i-divide or gawing whole number, i-whole number natin siya. Pero pag hindi naman, okay lang na naka-improper siya. Okay, punta naman tayo sa ating third term. So, 3 plus 1 is 4. And then, ang ating denominator ay 3. So, that is 4 over 3. Okay, so ganun lang ang pagkuha ng ating mga pagkuha ng mga n term given ang mga rule. Okay? Thank you for listening. If you have questions, feel free to send a message to our official page, Math Team, Mathematics Teachers of Mandaluyong, or send a message to your math teachers. This is Sir Maurice saying, Math-sayang mag-aral, tayo ng math-tuto. Bye-bye!